Hi guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko sa PCOS or yung tinatawag nila na polycystic ovarian syndrome. Tama, yun siguro yun. So anyway guys, na-experience ko yun mga siguro last 3 years ago or 4 years ago akong dahil siguro sa trabaho, matinding trabaho kaya nagkaroon ako ng ganun. So hindi ako aware na dapat pala talagang pagtuunan ng pansin kung kayo po ay naka-experience ng delayed na menstruation, which is ang ginawa ko dati inayaan ko lang kasi alam ko okay lang, tapos mas okay yun kasi hindi ka dinadatnan buwan-buwan, which is ngayon na napag-alaman ko na dapat palang pagtuunan ng pansin kasi delikado pala yun, baka mag-worst pa yung yung experience mo o yung pagkakaroon mo ng PCOS. So ayun nga guys, nung last year ata yun, way back nung nag-abroad pa ako sa Hong Kong, nagkaka-mens ako pero every other month, which is okay lang sa akin kasi okay lang, at least meron pa naman. Until nung time na yon, buti na lang napag-isipan ko na gamitin ko yung health card ko sa Hong Kong. So sinabi ko sa amo ko na kailangan kong ipa-check up yun sa OB-GYN ko para naman makita ko or malaman ko kung ano yung something ko doon sa private part ko. And then yun na nga, as per checking doon sa aking menstruation or sa private part ko, meron po akong PCOS. So ang ginawa ko or ang ginawa ng doctor sa akin or ng OB-GYN, binigyan niya ako ng mga pills na i-maintain ko lang ng ilang I think pinainom ako ng good for 1 week ata yun. So na-maintain ko yun after yung 1 week, nag-count ako ng mga 5 days to 7 days, tsaka kadatnan, which is okay, nadatnan ako. And then nung time na na-terminate ako at umuwi ako sa Pinas, and then nung time na yon, nawala sa isip ko na dapat magpatingin ulit ako dito sa OB-GYN ko sa Pinas. Hanggang sa naging wala na, hindi ko na siya pinansin. And then naano ko lang siya ng after 1 year na naman na hindi ako dinatnan or naregla, ganon. So nag-worry na ako. Gusto ko sanang magpa-check up. Kaso nung time na yon, dumating na yung pandemic. So natatakot akong magpa-check up sa OB-GYN, baka ma-quarantine ako or may something na hindi ko talaga matatanggap, charot. Hindi ko alam. Pasensya na kayo guys, hindi pa ako sanay sa pagpa-vlog, and hindi din ako nag-vlog always kapag may time lang at may lakas loob ako kasi ang hirap umarap sa camera. So ayun na nga guys, balik tayo doon sa PCOS. Nung time na yon, napansin ko sa private part ko na makati na siya, and then ang baho ng ano pa niya, may amoy na. And then isipin niyo naman 1 year akong hindi tinatnan. So kinausap ko yung partner ko na dapat magpa-check up, pero sabi niya once daw magpa-check up kasi doctor, kaya kailangan mo munang online appointment. And then nung time na yon, hindi din kami basta-basta makakalabas kasi nga nag-lockdown dito sa amin. So ang ginawa ko, nagplan akong mag-diet. And then nag-search ako sa YouTube kung ano pwedeng mga gawin, baka mayroong herbal or ano pang natin. So ato nga, i-share ko sa inyo kung ano yung isang bagay or isang halaman na nakatulong sa akin sa aking menstruation. So ito yun. Nung time na yon, nag-try akong mag-diet, pero dahil sa meron akong ulcer, hindi ko inahaya sa katawan ko na mag-diet ako. Kailangan talaga lagi akong gutom. And nagtitake din ako ng multivitamins, and then yung yung Enervon, tsaka yung Myrai, kasi nakikita ko sa mga page or sa mga babae na group page, ganun ba yan, na isa din yung sa nakakapagtulong sa inyong, alam nyo na, ganun. So pero nagstick ako doon sa halamang herbal, which is yung ginamit ko is yung serpentina na napakapait. Grabe talaga ang pait niya. Ang ginawa ko every morning, nilalagyan ko siya ng mainit na tubig,
and then hinintay ko lang ng mga ilang minutes para mag-absorb, tama ba yun? Ma-mix yung lasa niya, at saka take note ha, napakapait niya, pero kinare ko na lang para ma-okay siya. So ayan na nga yung ginamit ko, or kumuha ako ng serpentina na herbal. Ewan ko kung anong ibang term nun. Basta maliit lang siya na dahon, which is nilalagyan ko yung tasa ko ng mga 5 pieces na dahon, tapos nilagyan ko ng mainit na tubig. Yun ang ginagawa kong tea everyday yun. So pero iniinom ko siya 3 times a day para maging normal ang pakiramdam ko, kasi masakit na kasi yung puson ko everyday. So and then yung mga acne parts ko dumadami na din, so kailangan ko talagang bigyan pansin na yung pag ano ko. And then tinake ko siya ng mga I think 1 month na pag-iinom nun. Kahit mapait siya, kinikare ko lang, basta magiging okay lang siya. And then yun na nga, kailangan kong mag-herbal muna para naman kasi magpa-check up, ang mahal-mahal ng mga gagastusin. And yes, kailangan talagang mag-save ngayong pandemic. So buti na lang nung time na yun, siguro mga 3 weeks of pag-iinom noon, na feel ko na parang ang bigat na sa pakiramdam, parang may ano ka na talaga na masakit na yung puson mo, tinatamad ka na, tapos parang nagki-crave ka na ng mga something. So which is akala ko na hindi ko na binabaliwala hanggang sa dumating nung time na yun, nung umihin na ako, may nakita na akong spot na mga blood, which is kinontinue ko ulit yung pag-inom ng serpentina. And then nung time na yun, nag-wait ako ng other day para ma-confirm na ano talaga siya, blood talaga. So ang laking gulat ko nung kinaumagahan nung pag-ihi ko, grabe yung mga blood na dumating, I mean yung lumabas, na hindi lang siya ordinary na, yung mga buo-buo na hindi nakukuha na sa ilang buwans na pagka-delayed ng menstruation ko. Buti na lang talaga na try ko, tiniis ko yung pait, and then mapait siya, pero after mga ilang minutes siguro, after kong inom ng normal water, nagiging okay naman yung lasa niya, unlike sa ibang dun sa panyawan na try ko na din yung mga pait-pait, kasi kailangan daw yun daw yung pangontra sa mga PCOS, kasi daw yung kailangan yung kasi mahilig kasi ako sa mga sweets. So this time kinokontra ko na siya ng mga mapapait na iniinom. Pero hanggang ngayon, buti na lang, nagmi-maintain ako doon sa serpentina na yon. So luckily, every month na po akong nagkakaroon. Kailangan talaga ng pagtsatsaga talaga, pagtitiis, kasi nga mapait siya. Kailangan din po ng dasal. So bear with me, kasi po sa labas, maulan kasi, so hindi ko na nag-iiba yung lighting ng camera ko. So bear with me na lang guys. So ayun na nga, pagpasensya na kung hindi o walang kabuhay-buhay itong aking bibigay ng mga info, kasi nga first try ko ulit mag-vlog, balik-vlog ako. Ilang months din akong hindi nakaharap sa camera ng ganito, kasi nahihiya ako. And then meron ding bumibili sa tindahan, so akit baba ako sa hagdanan namin. So eto, pinagpapawisan ako, so papasensya niyo na mga guys. So I hope na nakatulong ako kahit konti sa mga may PCOS dyan. Please do take care of yourself mga beshi, and I hope i-try nyo, or just ask lang muna kung meron kayong mga OB-GYN, i-try nyo muna i-ask kung okay lang sa inyo na mag-take. Yung iba kasi nag-take ng pills, or iba yung binibigay na reseta ng OB-GYN nila. Pero sa akin kasi medyo takot pa akong magpakita doon sa OB-GYN or lumabas, kasi nga dahil sa pandemic pa ngayon. So herbal muna tayo. So yan. So that's it mga beshi. Meron na namang tao sa baba. Kailangan ko naman na namang bumaba.
And ayan na naman, mahahangos na naman tayo nito. So, before leaving my video guys, please do subscribe. Please click the notification bell for para every time na may upload ako, mag-update si YouTube. So, bye for now mga beshi. Bye.